Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Tita May at welcome po kayo sa aking munting kusina. Sa episode pong ito, ang gagawin po natin ay Papaitang Baka. Request po ito ng isang viewer natin from Toronto at pagbibigyan po natin siya ngayon. Pero bago po iyon ay basahin po muna natin ang ating Bible verse for today na mababasa po natin sa Philippians chapter 4 verse 4. Magalak kayong lagi sa Panginoon. Muli kong sasabihin, magalak kayo. Magalak, hango sa salitang galak. Ano ang kaibahan nito at pagkakahawig sa salitang saya? Ang saya po ay isang positibong damdamin ng puso base sa mga magandang pangyayari o sitwasyon ng buhay ng isang tao. Halimbawa po, nag-take ka ng board exam, nakapasa ka, syempre sasaya ka. O kaya naman tumanggap ka ng maraming blessing, wala kang problema, o kaya maganda ang iyong kalusugan. Yun po bang parang umaayon ang lahat ayon sa kagustuhan mo? Ang galak naman po ay isang masayang damdamin ng puso kahit na nga dumaranas ka ng mga problema at dagok sa buhay. Ito po ay isang mas malalim na level ng saya. Sa verse po na ating binasa, sabi po ni Apostol Pablo, maggalak kayo sa Panginoon. Sino po ba ang Panginoon at paano tayo magagalak sa Kanya? Hindi po ba Siya ang Panginoong Hesukristo na namatay sa krus ng Kalbaryo para tubusin ang ating kasalanan? At nangakong hindi po niya tayo iiwan, ni pababayaan man. Ano man po ang sitwasyong dumating sa ating buhay, wala po tayong dapat katakutan kapag kasama natin ang Diyos. Kaya po niya tayong ingatan at patnubayan sa ating buhay. Si Apostol Pablo po nung sulatin niya, ang verse na ito ay nasa loob po siya ng bilangguan. Isang lugar na kung ilalarawan natin ngayon ay isang lugar ng pagsubok at pagdurusa. Isang lugar na kabaligtaran ng pagkakaroon ng kagalakan. Pero makita po natin na ini-encourage tayo ni Apostol Pablo na magalak. Bakit? Kasi meron po siyang Jesus sa kanyang puso. Magalak kahit sa kabila ng mga pagsubok o problema sa buhay. Ang kagalakan po ni Pablo ay hindi po nakabase sa sitwasyon, kundi sa kanyang tagapagligtas na alam po niyang hindi siya kailanman bibiguin. Sana po kayo rin. Ngayon po ay dadako na tayo sa pagluluto ng atin pong Papaitang Baka. Ang mga sangkap po sa pagluluto ng Papaitang Baka ay ang mga sumusunod. 2 tasang laman, 1 tasang atay, 1 tasang puso, 1 tasang bituka, saka po kalahating tasang tuwalya. Ito pong dalawang to ay linisin natin ng suka at asin para matanggal po ang kanyang amoy. Sa atin pong panggisa, ito po yung 1 tablespoon oil, 2 tablespoon butter, 5 cloves garlic, onion, 1 piraso, 2.5 tablespoon ginger o luya, 5 pirasong green chili, 1 teaspoon ground pepper. Ito po yung ating pampaasim, 1 pack po ng papaitan mix na nilagyan ko po, sinamahan ko ng 1 tablespoon sinigang sampalok mix para umasim siya ng konti. At ito po ay 4 tablespoon patis, 1 teaspoon salt, at ito pong beef cube. Lalagyan po natin siya ng mga 6 cups of water na pansabaw. Sa pagluluto po ng Papaitang Baka, step 1. Igigisa po natin ang ating bawang, sibuyas, at luya sa oil at butter.
Step 2. Pagkatapos nating magisa, ilagay na po natin ang lahat ng ating karne. Hayaan natin itong masangkutsa ng mga 20 minuto hanggang sa ito ay magmantika. Haluin natin paminsan-minsan upang hindi manikit o masunog ang ilalim. Step 3. Ngayong nagmamantika na po ang ating karne, ilagay na po natin ang ating pampaanghang, pampaasim, at pampaalat na sangkap. Pagkaraan po ng 3 minuto na ma-absorb na ng ating karne ang mga pampalasang ito, ay ilagay na po natin ang ating pong pansabaw. Step 4. Ngayong hinihintay po natin na lumambot ang ating karne na aabot sa loob ng 1 oras, ay ilagay po natin ang ating beef cube na siyang tatapos sa atin pong masarap na pinapaitang baka. Luto na po ang ating pinapaitan. Kung nagustuhan po ninyo ang episode na ito, sabihin nyo lang. At kung ano pang gusto nyong makita sa mga susunod nating episode. Bye-bye! Mga kaibigan, don't forget to like, share, and subscribe.